back sa ating YouTube channel. And for today's video, samahan nyo kaming mag-rolling at magtinda. At ipapakita ko sa inyo yung part ng Pulilan kung saan kami nagtitinda. Sobrang mag-enjoy kayo dito kasi sobrang fresh ng hangin at saka ng paligid. So, let's go! Kasi sobrang putik dito. Grabe, dahil sa ilang araw na pag-ulan. So, ayan, sobrang putik. At imagine, kung magtutuloy-tuloy ang ulan, syempre mas lalong maputik pa dito. Ayan, guys, nanghingi tayo ng alugbati dito. Ayan, hingi tayo. At ano, itatanim natin dun sa garden natin. Ano na ba? Tatagarin na? Yun nga, yung mga magulang nga. Ha? May fortune tree dyan? Ano bang gamit nun? Yung fortune tree. Ano siya, yung pang outdoor ba yun? Yung halaman na nilalagyan ng tubig. Ayun o, yung ganun ko. Ay, may welcome plant. Welcome plant yun. Natanim po dun sa may ano din namin at lang hindi na ako nanghingi. Kami din, dami na lang. Ano doon, sa baba din, may mga kanin pa kami. Kasi, siyempre, malunggay. Malunggay, mayroon naman doon sa... Malunggay na kapatid ko may tanim, nanghingi ako. Kasi sa amin wala kasing ano, walang pagtatamnan. Magtatanim lang. Yung ano namin, kaya gagawin po sa ano, sa bote ng mineral water. Ay, putol na pala yun. Dami na nga kami natapon sa hapon. Yan ito? May nandito nakaalat ka. Eh, yung sukoy namin maganda. Anak niya, Tisoy. Yung mga talbos-talbos ano. Hindi isa lang anak. Ang tuwid yung buhok. Ah? Kanino ba yung Tisoy dun? Isa. Ah, Isang ano din yung nag-iwan. kasi pare, alos magkakasing hawig kayo ni ano eh. Parang anak ko nga yung dalawa na yun eh. Oo. Wala ko nga Kahit nung sa una, eskwelahan eh. Kasi ako nag-a-attend doon eh. Nalilito yung teacher. Nakakalito talaga eh. Kung ako nga, sanay na dito na araw-araw nandito eh. Oh, yung... off mo na. Sali ko na ito. Ay, pwede tayo na lang. Thank you ah. Kita nyo ba yan? Yan. Yan. Yan yung ear elephant na halaman, no? Yan, mahal-mahal sa online. Tapos dito, ano lang, nakikita. Uy! Pili na po. Uy! Hala, ang daming kambing. Ayan. Pupunta sila sa bukid, kakain sila doon. Pumasok doon. Nakakatuwa. Kid! Kid! Ito doon. Ayan, kakain muna tayo. Nagugutom na ako eh. Ano kaya makakain dyan? Wow, so tanghon. Ayan. Ato yung tayo dapat ito sa tangan yung mainit. Ball. Pwede magtindi. Alam mo naman ako, gusto kayo nakakapaso. Wala guys, ito pa, ang dami.
Wala pang bulaklak. Grabe, ang mahal sa online. Dito, tumutubo-tubo lang kung saan-saan. Diba? Dito na tayo sa bukid! Fresh-fresh na hangin dito. Ang saya-saya mga kapatid. Diba? Yan. Dito, gusto ko dito nagro-rolling kasi presko ang hangin talaga dito. Walang pollution. Sarap. Taga ko. O, diba? Ayan. Yan guys, dito kami madalas mamahinga. Dito kami humihinto madalas kasi talagang sobrang presko dito. Ang daming puno, ang daming halaman. Tayo papakita ko sa inyo yung mga tanim nila dito. Yan, yung mga tanim nila na yan, mga ano yan, talong. Talong yan. Yan, fresh na fresh ang hangin dito, grabe. May talong, may kalamansi, may mangga. Kaya ang sarap dito sa bukid, presko. Yan. Yan lang, sobrang tahimik. Pati yung mga huni ng ibon, para ka dinig na dinig mo talaga. Ayan, mayroon akong namataang baka doon, banda. Ayun siya, nagtatago. Ayun, yung pit niya. Twang, twang, twang. Ayan. Daming ibon, mga paru-paro na madalang mo nang makita talaga to pagka nasa nasa lungsod ka. 'Di ba? Ang sarap mag-relax pag nasa ganitong lugar ka talaga. Wala kaming benta. Charot. Kalahating araw kaming umigot. Pero okay lang. Meron naman kahit pa paano. May pang ulam, may pang kain. At ayun nga. Ito yung aming paninda. Yan. May uwi pa akong alugbati. Pangsahog sa gulay. Ay! Pangsahog sa isda. Ayan, may pansahog na ako sa isda yung aking alugbati na nahingi doon. Tapos merong pa akong itatanim. At pagtanim ko noon, ipapakita ko sa inyo kung saan ko siya itatanim at kung paano ko siya itinanim. Ayan, kasi gusto kong magtanim dahil para pagka meron akong harvest, 'di ba? Para maka-harvest din naman ang lola nyo, 'di ba? Para hindi na lang puro hingi na lang ng hingi sa kapitbahay, ganon. Ito na yung nahingi nating alugbati. Tapos itatanim natin siya. Tatanim natin to. Kukuha tayo ng siguro sa bote na lang ng mineral water. Itatanim ko siya kasi para ano na lang, hindi na din ako nanghihingi sa kapitbahay, ganon, 'di ba? Kasi alam niyo na, para nakakahiya din naman yun, lagi tayong nanghihingi. Puro na lang tayo hingi. Tapos pagka ikaw ang mayroon, pag may nanghingi sa'yo, masama loob mo, ganon. Diba? O, ayan. Ayun guys, nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami ng maluwalhati at nakabenta na kami. To God be the glory. At nakahingi pa ako ng alokbati. Sadyan muna kayo at lulutuin ko na yung alokbati na aking nahingi kasama ng isda na binili ko sa palengke. So sana nag-enjoy kayo sa pagpunta natin sa bukid, sa pagtitinda natin sa bukid. So maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka po nakasubscribe pa sa channel ko, mag-subscribe ka na. Pindutin mo na yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga video. So yun lang, bye-bye!